Haya po nagpintas talaga tibigat ko tata. Fresh na fresh ang air. Uray ka man. Ada package si training Nagapuan na nga ta. Aguray ka man. Panaman makisyoso kinyan. Ay naku. Ma, ata di package kinya tayo nagtisuping nga kasinsin mo. When anak ko, nasalaw ko mo di nag-delivery di ruwal iso nga pinitpit ko nga paunod dito yun. Nagsimpot talaga adi nga kasinsin mo ma. Lukatan tagaruton, excited na ko. Talaga nga nasingpit dadi nga ko kasinsin ko. Dakil mga banag dati impadala na akin yata yung isupay nga gatangan tayo no ka amumutan nga kurkurang data sweldo data amayo nga pagpahid ko pa kita ng lending ko kada bompay. Isarding mo ko magamit agutangan ma tap na wanti bayadam agutang ka pagbayad mo wala ti utang talaga nga may lumlum ka ati utang no kasta kaana nga ron nga anak ko ala nga mga hantay nga manganon ang mga kadaal daw nga itod data amayo nga sweldo na iso nga makaututang nga iti karkaruba kada lending dita bagay luktan tagarudan ma excited na man. Oh, the package mo training. Nagapuan na ngay. Anya mo tidakas nga angin nga nangitulugking ka dito yung Belen. Awa, nakita ka lang amin itay nga dabit-bit mo package. Iso nga imaya. Apno, makiusyoso ka. Malagip ko hanta mo nga close ko. Hanak nga dumawat si ka-training. Tasya, kanay nga da package nila kay kung adi London. Pagal anak kumangay dagita karkarga naman dagita package yo. Sa kagarda ditoy anya ngay kumati rantam. Sika nga to pinagkitam tabagbagim ngum no ada makitam nga pagsiatan ti karubam kukwa. Apalam. Hanak nga umapal kanya yung karubak. Tasyak napintas itibiyag ko. Ka napintas magayam itibiyag mo. Anamang nga rito umay mo ubraan dito yun. Umay ka man suminiripan. Sigurado, pilito man nila kay mo nga ag-package king ka tapno ti iparayag mo ti karubam. Hanak akas jay ita ka man laangan, nagpangit ka, ilusyonada. Hoy, napimpintasak ng sika, Inglaterra.